Pinatatagpo ang manhunt operation sa buong Ilocos region na nagresulta sa pagkakaresto ng kabuuang 309 na wanted persons sa unang buwan ng taon. Sa isang buwan ng operasyon, 4 na po ang nakilalang most wanted persons ang nahuli, kabilang ang 12 sa regional level, 7 sa provincial level, 4 sa city level at 17 sa municipal level. Bukod dito, nahuli rin ang nasa 269 na iba pang wanted persons na nagdala ng kabuuang bilang ng naaresto na nasa 300 at siyama. Ayon sa pulisya, nakamit ang resulta sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na intelligence-driven operations at masusing koordinasyon ng mga unit ng pulisya na nakatuon sa agresibong paghuli sa mga wanted persons at pagpapatupad ng batas. IFM News. IFM News. IFM.